Grabe na to daan niya. Kamusi. Oh, hindi ka baga. Ang isa butangan ako. Mahuwig siguro hindi mo. Ay, naku. Ngayong gabi, so, mag-open ako kumanan. Tag-request na sample sa TikTok. So, amo na yung sila parcel. Bali, yamin nakabutang din ko pilik. Bayaran ng dapat. Maragtag 100 kapin mga misis. 200 kapin. Guess what? Ngayon sa ilin eh. Ngayon sa sa ilin. So, free rin isang free. It's a free sample. So, let's open it. Ano yung katabak mo? So, amoy na sila suyod. Grabe, nakasound din sila. Again, wait, tigbazaran ng ini. So, access at tanawon po. Okay pa yun sila product. Recommendable ba yun? Oh my God! Hindi ka naman ako bunta. Ano? Nag-struggle ka naman? Bari ka sell ko. So, umay sa TikTok, no? Pwede kong mag-request ng sample, free sample na product na either i-promote. Pero depende sa kung ma-aprobahan ka mo sa seller. Pwede kong mag-request. Depends. May mga iba na pinahanglan tanong na anay yung performance kung okay ba, i-grant ang inyong request na sample. I mean, request na product sample for free. So, it depends. Yan. So, na-open na nato. Okay. This is a Mitch Perfume. Perfume. So, amoy ni isa itsura. Okay. Mitch Perfume. Unleash your ultimate charm for women. So, directions for use. Apply small amount of each to pulse points such as wrist, neck, and behind the ears for optimal. Okay, best before. Okay, may expiration date sila. Best before December 2020. Okay. Do not apply to broken or irritated skin. Perfume for women, or prinsip sa lalaki, kung bet nyo ang amoy. Let's try it on. Kung hamot sila. Malay nyo. Dugay matang-tangan baho. And then, guys. Wow. So, kanina pa naka-abri, pero nang list na ng isabaw. Marami isa pang jacket. Okay. So, uy. Dito sa mga, I should watch it. So pretty. Oh, diba? Grabe ang isabutangan, guys. Hindi kayo isaluon. So pretty. Nakakasosyal yung ano. Sa Zell. Oh, pag grabe na to daan isa. Kamusi. Oh. Sila. Grabe. Katuda, no? Katuda. Oy. Oh. Depende na lang sa isa pagpisik ko. In fairness, humot siya. Pero ilang makaibayo kung magdugay ba ni humot niya. Pero humot siya, guys. Dili siya kung dahars na baho na grabe ka. Kasi naman mild dress siya. Kung nabay ka. So, okay, and isa butangan, nakakatutyal. Okay. Sa mga interesado, 100 na kapit ni guys. It's so pretty na. And then, kabi ka baga, ang isa butangan ako, mahuwig siguro hindi mo. Ay, my God. Buti hindi nabasag. Ang ano niya, ang tindi ng lalagyan. Okay. Patry natin ikamama kung mabit sa design ng baho na rin. Let's go. Ma? I-try raw ini na perfume kung unoy kuan kung ma-bet ba nimo. Tanaway na. So may ito pagbazi dili. Pambazi?
Hamot. Hamot man. Tag-try mo lang, try sa'yo mo, liog. Sa'yo mo. Ano ka? Bago Hamot? Free na zone mo, free. Amo? Oo. Adi ako na ini. Hamot ka. Hay na pre, sa imo. Hamot res ka siya mo. Dugay sa batang-tang, no? Hindi ko dugay ini matang. May ngaya na ni siya. Kalisod. It's a witch perfume. A witch perfume. Sa ina to yung mga kwan? Oo, free na ako sa nakuan. O na ito order. Ha? O na yung mutapad. Itong tag-request na ako sa siya for free sample sa ila product. Kahamot? Hamot ka dyan? Hamot? Kahamot. Dili ko sunod. Dili kong sungak siya, no? Kung na siya, ano pa itong mild dress siya na baho, no? So, tagamutan si Modra. Tagamutan si Modra. Guys, diba? Bet na bet niya. Tagazo na ganisa. Dari paghihapon hutag tuman. Gamot niya as in. Kaya guys, order na. Para sa mga gusto na magpamot sa ilang mga crush. Hala, go! Mitch Perfume. Ililink ko na lang sa baba. Nandun na sa baba ang details kung saan nyo i-order ang perfume. Thank you!